So magandang araw mga idolo. So ngayon, matagal-tagal din na wala tayong uploads dito sa ating ginawang fishman. So eto na siya ngayon. So nung nakaraang taon, nung December ay napag-isip ko na dahil sa wala akong ginagawa sa bahay, yun, pinagdiskitaan kong maghukay-hukay dito. So ayun, kasi nga nasasayangan ako dito sa lupa. Pero kagaya ng nasabi ko sa previous vlog ko, ay itong lupang ito ay hindi naman talaga sa amin. So ito ay private property. So dahil wala akong magawa nung mga buwan na yon, mga araw na yon, so ang ginagawa ko para libangin ang aking sarili ay ito, naghukay-hukay ako. So kasama si Louie. So hindi naman araw-araw at hindi naman sagad. So ibig sabihin ay maraming araw na yun, naghukay-hukay. Minsan hindi sagad. Basta kung may oras lang na walang ginagawa, naboboring, yun. Kung walang biyahe, dahil nung nakaraang December ay may mga canceled na biyahe tayo. Kaya yun, ito ang pinagdiskitihan ko. So ayun, hanggang sa marami ang natapos. So dun sa una kong ginawa ay higit na mas malaki tong ginawa ko ngayon. So halos doble yung luwang ng lupa. So hindi rin naging madali yung paghuhukay dahil itong lupang to ay dating basurahan pala. So ayun, daming basurang nakuha namin, mga daming bubog ng bote. So pasalamat lang ako at walang naging disgrasya sa mga bote na yun. So ayun mga idolo, hanggang sa nakuha ko yung mga magandang soil ng lupa at ayun na, daming natapos. So almost done na nga itong paghukay ko na to, itong proyekto na to. Pero ayun nga mga idolo, itong mga nakarang araw, balak ko na sanang tapusin yung paghukay. Although hindi ko pa malalagyan ng mga linings gaya ng yero na nilagay ko noon sa previous vlogs, ay balak ko lang sanang tapusin na yung paghukay para kapag may budget na mas madali na lang gumalaw-galaw at madali na lang gumawa. Kasi nga almost patapos na nga kasi ang magiging kulang na lang yung panliner na lang, yung yero na ilalagay ko. Kasi nga napakalagang bagay din yung yero talaga. So ayun, nung balak kong tapusin nga mga idolo ay yun, balak na daw i-rehabilitate tong lupain na to nung may-ari ng lupa. So yung scope ng hinayan ko ay pag-aari ng mga private tao. So ito ay hindi talaga sa amin dito. So yun, although may marami sana akong mga plano na gawin na para makapag-start. Gusto ko sanang mag-alaga ng manok, pato. Ayun, kasi nga nakita ko yung potensyal ng lupa na to gaya ng nung nalinis ko na. So nasasayangan ako kasi nga hindi nagagamit. So napag-isip-isip ko nga na little by little ay gagawan ko ng paraan para mapakinabangan. Pero yun nga, dahil nga hindi sa atin ang lupang to, ay yun, kung babawiin na nung gagawin para sa mga kasi ang mga balak dito mga idolo ay gagawin subdivision, private subdivision. So
kaya lang hindi nagpo-pursue yung proyekto kasi nga siguro dahil ano hindi pa maganda yung market stability ng realty dito noong mga araw. Pero ngayon kasi mga idolo, dahil sa mga nabubuksan na mga bypass at mga mga infrastructure dito sa Ilocos, ay gumaganda na yung yung market value ng lupa. So maganda rin kasi at very strategic tong property dito kasi nga malapit sa airport dito sa Lawag. So ayun mga idolo, although hindi naman talagang inasahan ko na yung mga ganitong pangyayari. Bago ako nag-umpisa ay tanggap ko na may mga ganitong mga eksena. Kaya nga lang dahil nga wala akong magawa dito, ay yun na pagdidiskitan kung anong mga nakikita kong mga bagay para pagkaabalan. Dahil doon ko pinapatay yung oras ko. Siyempre may mga iniisip din tayo na mga bayarin minsan, doon ko napagtutuunan at yun ang nagiging way ko para makatakas sa realidad, para mapagod ako at may magawa. So ayun mga idolo, so ayun, yun nga. So dito sa ginawa kong to ay wala naman nasayang mga idolo. So yun yung pagtulong-tulong naman ni Luby, ay kapag gusto niya lang naman pumunta dito tapos umaalis naman siya. So ayun, kapag nandito siya ay nagme-merienda kami mga idolo. So hindi naman talaga sagad-sagad yung trabaho namin dito. So ayun nga, dahil nga wala akong may bigay kay Louie, yun merienda lang ang napagtutuhan ko. Kung may konti akong naiabot ay yung konti lang, may naiabot naman tayo mga idolo. Kaya lang siyempre huwag natin hindi ko na hindi ko nababanggitan at hindi ko na i-plus yun sa mga so ayun, wala naman akong wala namang naging masyadong gastos dito, kundi sa merienda at saka yung mga pinambili lang ng konting sako. So konti lang dahil yung iba naman diyan mga ko ng feeds. So yun mga idolo, ganoon talaga. So hindi pa siguro para sa akin yung proyekto na to mga idolo. So ayun, baka ewan lang natin kasi hindi pa naman sigurado. Bale sabi-sabi lang naman dito na ganun ang gagawin dito. Kaya hindi pa ako hindi ko pa tinatapos yung paghukay kasi baka nga masasayang lang yung pagod ko mga idolo. So ayun, at syempre medyo nakakalungkot na hindi matutuloy yung mga nagagawa natin na pagbabago dito sa lugar, sa mga mangyari. Kasi yun nga, gusto kong mag-alaga, gusto kong magkaroon ng yung pahingaan kasi nga nakaka-boring din minsan yung walang ginagawa, yung hindi ka nagiging productive. Minsan nakakapanghina rin mga idolo ng So although sinubukan ko ding pumasok-pasok ng trabaho dito, kaya lang nga mga idolo mahirap naman yung yung nagpapagod lang tayo kasi nga very minimal lang yung pasweldo kasi dito mga idolo. So hindi nakakasapat. So parang mag-abono ka pa. So yung mga nasubukan ko, hindi ko na rin mga dinetalye ang mga yon. So talagang lugi nga rin mga idolo. So napakababa yung mga yung pasahod, sabihin nga na lang. So kaya napag-isipan ko rin na
So may future sa farming. Kaya nga lang hindi pa siguro na taon na para sa atin yung mga bagay-bagay na to. So ayun, hindi naman ngayon ang oras para sumuko sa realidad ng buhay. So gaya ng isang sinusubaybayan ko na vlogger, si Dexter's World, mga idolo. So ang dami niya ring napagdaanan. So nagsimula siya sa maliit, napalaki niya yung farm niya hanggang sa nung malaki na ay binawi ng gobyerno dahil papatayuan ng airport sa kanilang lugar. So ayun, hanggang sa nagsimula siya ulit, at recently nung bago matapos yung taon, binagyo sa kanila. So ang daming nawala na naman kay Sir Dexter. So yun nga, hindi batayan yung mga pagsubok sa atin. So talagang ganun lang talaga yung buhay. Minsan hindi nagiging pabor sa atin, minsan nagiging pabor. So gradually yun, maging lang tayo, maging stable lang yung faith natin kay Lord, kasi nga hindi natin alam yung mga darating sa atin. So yung mga bagay-bagay na hindi umayon sa ating mga plano ay hindi ibig sabihin na hindi tayo mahal ni Lord. So, mahal na mahal tayo ni Lord, kaya lang siguro may mga mas paganda pa siyang prepara para sa atin. So ayun, gaya ng nasabi ko, limited lang yung naging gastos ko ba dito. Wala pa tayong masyadong nagagasto. Pero ayun nga, so hindi para sa atin yung kung matutuloy yung plano dito, hindi para sa atin yung bagay pa na ganito. Pero pag hindi, so ayun, maaaring itutuloy ko pa rin. So hanggat hindi pa kinukuha yung lupa, so tutuloy ko pa rin yung mga siguro yung mga gusto kong gawin para may nagagawa ako na productive ako, hindi yung sasayang yung oras ko dahil wala akong ginagawa. So kailangan ko rin ng income para sa mga bayarin ko, kasi hindi nga stable ang van rental, mga idolo. So ayun, sana maging matatag lang tayo sa mga pagsubok. So hindi, kahit marami na yung nasimulan ko dito, so tingnan natin kung ano yung mga bagay na mga darating pa. So ayun, stay positive lang tayo. So minsan yung mga napapanood natin na mga videos about positivism hindi kinakaya, pero syempre nasa atin na yan para dalhin natin yung sarili natin. So hanggat may mga taong tumutulong pa at naniniwala pa sa ating kakayahan, ay syempre gagawin pa rin natin yung mga dapat na gawin. So maging lang tayo, maging stable lang sa mga ginagawa natin, at syempre darating din yung para sa atin, mga idolo. So ayan, pinakita ko lang yung naumpisan ko, pero yun nga, parang 50-50 tayo ngayon, pero tignan natin sa mga susunod na araw. So stay positive lang tayo sa mga bagay-bagay na gagawin natin, at i-commit natin lahat kay Lord yung mga plano natin. Kung hindi naging pabor sa atin, ay hindi ibig sabihin, gaya nga ng nasabi ko, hindi ibig sabihin na
hindi tayo mahal ni Lord. So ayan mga idolo, at siyempre patuloy pa rin akong kung may mga nagagawa akong mga bagay-bagay pa rin ay may video ko pa rin. Kasi nga gusto kong may mga babalikan ako sa mga araw na nabubuhay ako, kung may mga gusto kong mga balikan na mga videos ko eh makikita ko pa rin mga idolo. So ayan, sa mga nanonood at mga manonood ay maraming salamat mga idolo. So eto na yung hindi ko muna tatapusin na proyekto ko mga idolo. Ayan, salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Amen.